Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Ito po tayo mga kababayan, ang daming balita at kaganapan sa ating bansa. Nandiyan na yung extension ng PUB consolidation and modernization. Nandiyan na yung uh DepEd, no? Mukhang nag-report po si Tamil Tamilmil pero <laughs> ano yan, meron tayong i-content sa kanya, no? Uh, at itong latest ay itong chacha. Mukhang ang kongreso po sa ating bansa, when you talk about kongreso or congress, it has the upper and the lower house. Nagbabangayan na po sila, no? Ngayon, ito pa ang nagmagnify diyan. Out of that bangayan ng mga lawmakers natin, ito ang matindi. All out war na ito. ng magpinsan. <laughs> Kasi po, talagang inakusahan na ng Senadora Amy Marcos ang kanyang pinsan na siya po ang pasimuno ng itong tinatawag niyong suhulan no? dyan sa People's Initiative. At sinasabi nila na itong si Speaker Martin Ronualde Sininong ang siya ang may pakananyan. No? Itong si Senadora Amy Marcos no patuloy niyang uh, winawalang hiya no inaakusahan ang kanyang pinsan ng kung ano-ano. Remember, sabi niya, nagtatampo daw itong kanyang pinsan na si Martin dahil daw umalyado si maldita ng bayan sa mga Duterte. Pero wala naman tayong naririnig kay speaker, tahimik lang. So patuloy pong binibira ni Amy ang kanyang pinsan, no? Dahil nga eh sabi pa inaaway daw ni Martin ang mga kaalyado ng gobyernong ito. Bakit? Bakit aawayin ni Martin? Ano ang intention niya? May nagreklamo na ba? May lumabas na ba? Nakita nyo bang nabalitaan natin na uh, ganito ang winalanghiya ni Martin si ganito? No? Ginago ni Martin si ganito? Ano ang nababalitaan natin mga kababayan? Kundi itong mga Duterte supporter at itong Duterte kasama si Amy sila po ang nangwawalanghiya kay speaker. Winalang hiya nga di diba ni Digong ang House of Representatives? O, oh, tapos sasabihin nila na inaaway daw ni Martin ang mga kaalyado. Allegations yun. Ayun ang sa kanila, sinasabi ni Amy. Kasi si Amy ang at ang barker ng mga Duterte. No, Biruhin mo, pinsan mo, iniisip siguro ni Amy na itong si Martin ay malaki ang ambisyon kasi sabi yan daw ni Tamil Mil. Inaalod nila yung sinabi ni Tamil Mil na tambaloslos ay si Martin. No, lahat na po yan. Kalat na po yan sa buong mundo na merong mga Pilipino. Ang tambaloslos ay si Martin. Biruin nyo ha. Talagang gusto nilang pabagsakin. No? Dahil lang, unang-una, alam nyo na istorya niyan, yung kay Gloria hanggang sa dumating sa CIF. At nakita pa nilang kausap ni Martin yung mga makabayan black. So talagang inisip nila, ah, kakampi ng makabayan, ano yan, dilaw yan, ganito. Kaya panay ang atake. Pero si Martin, wala sinasabi. No? Tapos siya pang inaakusahan na siya ang umaaway sa mga kaalyado. <laughs> Nakaintindi ng reverse psychology, mga kababayan. <laughs> Kayo nga, mga kababayan kay kaibigan, i-comment nyo, sino ang inaway ni Speaker Martin na sinasabi ni Amy at ni Tamil Mil? Silang dalawa yan eh. Silang dalawa ang ginagang up po nila si Martin. No? Iniisip kasi nila na merong ambisyon nga si Ninong Martin. Ano ambisyon? Patunayan nyo sa amin kasi marami daw tayong hindi alam. E eh, ilabas ninyo, hindi yung nag-aakusa lang kayo. Ilabas nyo yung pruweba para naman kami maniwala sa inyo. At syempre, kung totoo man yung sinasabi nyo, so therefore, kastiguhin natin si Ninong Martin. E eh, kaso kayo, classic textbook kayo nito. Ha? Ito. Ito yung vlogger influencer daw na puro akusa, puro akusa, pero walang katotohanan. Walang mailabas na ebidensya. Ika nga ng mga dilaw, sabi nung leader ng dilaw, yung bilyonarya, it doesn't have to be true. It just have to look like it. Oh. Yung kasinungalingan, gawin nyo lang parang katotohanan. No? Yung it just have to look like it. Parang totoo. No? Sabihin nyo, aso yan. Na aso yan. Oh. Pero ang totoo pala, 'yun ay lobo. O dinayari ka. Naniwala kang aso nilapitan mo yung pala sinagpang nagpangka. O, di ba? Ganun 'yun. It doesn't have to be true. It just have to look like it. Ito ang ipinapakita ngayon sa atin nitong si Buakang ina, si maldita ng bayan at si Tamilmil. Kasi sabi ni nitong dalawang kupalera na ito na inaaway daw ni Speaker Martin ang mga kaalyado ng gobyerno. E di sana inaway niya na si PBBM. <laughs> di ba? Labas kayo ebidensya. Sinasabi nga, nakapanood nga po ako ng video na uh, marami daw po tayong hindi alam. No? E di ipaalam nyo sa amin ang katotohanan. Hindi yung it just have to look like it. Di ba? Mga kababayan. O ngayon, pumasok itong chacha. Alam niyo naman siguro ginawa dyan ng Senado, may vlog tayo dyan, meron pa tayong upcoming vlog. No? Tungkol dyan sa tsa na yan, talagang rambulan na po sila. Pero dito tayo sa rambulan, awayan ng magpinsan. Okay? Kasi sinimulan ito ni maldita ng bayan. Maingay na maingay po ito. Baka nga ito ang may ambisyon eh. Sa totoo lang, hindi niya pinoprotektahan ng kapatid niya eh. Di po ba? no? Tapos sasabihin niya sa kanyang pinsan, "Bakit Marcos ba siya?" That's very petty, no? Biroin mo, nagiging publiko na kung ano man ang samaan na ng loob at ang naglalabas itong gaga na ito. Di po ba Ma mamaya malalaman niyo kung ano sagot ni Martin? Classic textbook ng kay Madam Imelda Romualdez Marcos. Yung sariling ina ni maldita ng bayan ni hindi na nirespeto ang kanyang ina na isang Romualdez. Di ba? O, ngayon, eto matindi. Dahil inaalud nga nila na si Martin ang may pakana ng People's Initiative, ginatungan niyan ng kanyang pinsan na si Maldita ng Bayan. GMA News Online. Aimee, Romualdez. Ha? Parang hindi po siya Romualdez. Office behind 20 million pesos funds per district for signature drive. Yan po yung laman ng balita. Ayan ang sinasabi ni Maldita ng Bayan. Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at shout out sa lahat ng ating channel members. Dumadami na po kayo sa mga gusto pong magpa-member. Kung makita nyo po dyan yung join button, kung hindi po ito sa pilitan, kung lubag po sa inyong kalooban, kung nakakaluwag naman kayo, kung gusto nyo lang po, hit the join button. Iisa lang po selection yan. <laughs> at ganun din po sa mga followers natin, dito sa Simply Talkies at doon po sa Facebook page na Talkies ni Pidol, nandyan po yung description, yung link sa description. Oh, mali tayo eh. Nandyan yung link sa description. Together with yung second channel natin. Nandyan na po. May isang video na po doon. Sana i-subscribe nyo rin at i-follow nyo po. no uh, Sa mga nagla-likes, mga nag-share ng ating videos, maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagbibigay po ng kanilang pa-blessings through uh, super chat, super stickers sa mga video premiere natin. And super thanks. Nandun po yung inyong mga... Uh, binigay yung inyong pa-blessing sa ating community. pinopos ko po doon. <laughs> no? Uh, marami naman po hindi ko na po banggitin dito, no? Para in case of your privacy, doon na lang po ninyo makikita. No? At doon din po sa ating mga bashers, God bless you. <laughs> Salamat sa pagpapanood ng ano to. Ito, yung ating pag-uusapan, sino ang mananalo dito? Ano ang endgame ni Amy Marcos. Ano ang gusto niyang patunayan at palabasin? At sino talaga ang tunay na magwawagi ha? dito sa bangayan, sa all-out war sa nang nitong magpinsan na ito? So ituloy natin ano, ito po yung sinasabi ni Amy, no. Salamat po GMA News Online. Senator Amy Marcos on Friday said the office, ha, opisina mismo ng kanyang pinsan na si Martin was Definitely. It is not an allegation anymore. Dati allegation lang. Ngayon, definitely. The word definitely. Ano ibig sabihin ng definitely? Without a doubt. Kumpiyansa. Wala nang alinlangan. Totoo 'yan, ha? Without a doubt na ako. Sure na sure 'yan. For sure, without question. Wag ka nang mangamba, huwag ka nang magduda. Totoo 'yan. Ayan, ang sinasabi ng the word definitely, ha? Pag narinig nyo 'yan. O, basahin natin. Quote definitely. Ha? Walang duda. For sure na. Opisina niya ang nag-alok ng 20 million kada distrito. Definitely. Twice. Nang galing sa kanila yung very attenuated timeline July 9 ang timetable no? Matatapos ang signature At baka ipipresenta po sa second zona ng Pangulo Ay, second zona, third zona huh? Tapos na ang lahat At ibibigay nila ng buong-buo itong economic provisions, etc So, definitely for the third time huh? That's the affirmation. Yun talagang pag-uudyok. Merong pag, yung exclamations point, pag tutuldok. Definitely, definitely, definitely. Third time na binanggit. So, ibig sabihin, sure na sure, si senatora Maldita ng Bayan. That derived from his office with very clear numbers identifying the staff members and attorneys involved. Ayun ang sabi ni... I mean Marcos, no? Si speaker ang behind sa bribery para sa uh, people's initiative. Okay? Ang sabi niya, definitely, definitely, okay? Kasi base doon sa mga numbers ng na mga nakukuha nila, may nagsisend sa kanila na opisina pala ng gagaling ni speaker patay tayo dito. Ang sakit nito. No? Bakit ganyan si Amy? Talagang for sure na siya. Ha? For sure na. Okay? Eto po. Ha? Tandaan ninyo. Si Senadora Amy, siya po ang chairman ng Committee on Electoral Reforms. <laughs> Kung gano'n naman pala, bakit hindi nyo ipatawag? Bakit hindi ka mag-hearing? at ipatawag mo si Speaker Martin tungkol dyan. Kasi sabi mo, definitely, o oh, para po uh, maliwanag, walang duda, tatlong beses niya binanggit. Without a doubt, walang duda, sure na sure na, nang galing sa opisina ni Speaker Martin ang 20 million na suhulan para sa mga distrito ng mga congressman dyan sa People's Initiative. O, ito ang sabi niya pa, idagdag natin. Marcos said the individuals behind the alleged bribes for signatures should be identified to exact accountability, adding that it might lead to cases. Marcos said the inquiry also seeks to clarify the law on the procedure of people's initiative earlier the senator filed a resolution seeking inquiry into the effectiveness of the law of people's initiative congressmen including ron valdez are always invited to attend the hearing marco said but senators will not call them forcibly ah, mo ang tama tayo gusto nilang magkaroon ng hearing oh edi gawin nyo i-invite nyo si martin para magpalawanag oh sabi pa ni amy Everything is possible. Tignan natin, baka gusto rin niya si Romualdez magpaliwanag dahil tinuturo siya ng tinuturo para ipaliwanag niya at malinisan niya ang kanyang pangalan parati siyang sinisisi. Eh bakit sinasabi mo, definitely siya na? Oh, definitely, definitely. Oh, di po ba? Baka type naman niya pumunta, tignan natin. Ako, open ako, pakinggan natin lahat. Pero kinikilala naman natin ang interparliamentary Courtesy na i-uphold natin yan. Oh, ay na ako, meron ka pang dahilan, di ba? Ngayon, kung ako kay Ninong Martin, puntahan ko. Kung hindi ako guilty of their accusations, pero si Amy sureball na eh. Sabi niya, definitely, three times. Aatinan ko yung hearing na yan at sosoplakin ko sila. Kung talagang walang kinalaman diyan, si Nong Martin, pupuntahan ko sila. Hindi ko na ipaprivate. Hindi ko nakakausapin ng pinsang kong si Amy since you come out in the open publicly ridiculing my name, no? Sabi naman ni Amy, para daw malinis ang pangalan niya. Ilabas nyo lahat nung nagsasabing ako ang nagbigay ng 20 million sa akin lahat yan. Ilabas nyo ang conversation namin. Ilabas nyo lahat, whether in written or in yung sa video. Kung wala kayong mapatunayan, isa lang ang bet dyan. mag kayo as lawmakers because you believe the Marites. Ito ang sinabi ngayon ni speaker. Ha? Binalikan niya, hindi na po siya nanahimik. Sobra na eh. Di po ba? Biray mo sarili mong pinsan. Sinasabing sure ball without a doubt sa opisina niya galing ang 20 million na suhol para sa People's Initiative. Pinsan mo ha. Di ba? Kinakain kang buo ng pinsan mo. Tinuturing ka ng guilty sa media in a public opinion guilty si Romualde sa bribery sa suhulan o ano lumabas nagsalita din sa wakas nagpa-press ko niyan hindi po natin makita yung video hindi na rin natin pwedeng isama dito haha balang no eto sa politiko ano sabi niya nakikinig sa mga marites syempre <laughs> di ba tulad nito ito, malakas magmarites. No? Alam, ganyan tang tao eh. Kung ano ang scope. ayaw nilang ma-peer of missing out, yung mapomo, talagang kakagatin niyang mga marites. At pag sila na nag nagbigay ng balita niyan, meron ng kulang o sobra. Akala siguro ni Amy mananahimik pa ang pinsan niya. Pero, tinitira siya in public, pero siya oh, taking the context of Madam Imelda Romualdez Marcos. Patuloy lang na nananahimik, no? Si Amy, siya ngayon ang ang ano, modern anti-Marcos. Yan. Sila yan. Yung mga dilaw. Totoo namang dilaw yan. Eh, eh bakit? Eh, di ba? DDS yan eh. Dilawan, diehard supporter. <laughs> Yung boss niya si Duterte eh, butterfly din niya ni eh, jumping around. <laughs> okay, magsinungaling. <laughs> Bakit nakita niyo bang si Bongbong? bong, uh, nag-jump sa mga dilaw? <laughs> Wala. <laughs> si Digong lang sa kasi Tamilmil, di ba? <laughs> oh. Lumabas na po, hindi na nakayanan. Romualdez urged cousin Amy to prove ha? Huh? bribery claim in People's Initiative Move. Ayan ang bold na hamon. Ayan ang matinding hamon sa maldita ng bayan. Patunayan mo. Ha? Huwag kang nakikinig sa Marites. <laughs> ang ng sagot. Nakikinig kasi sa mga Marites. <laughs> sa mga ito. <laughs> Malay niyo nga, totoo nga yung puting ahas nito. Na isa sa mga puting ahas nito ay si maldita ng bayan. <laughs> At yung mga tauhan siguro ni Tamilmil. <laughs> Basahin natin to. Ha? Huh? Speaker Ferdinand Martin Romualdez called on his cousin, Senator Amy Marcos. Huh? Hindi sinulat yung Romualdez. <laughs> Loko din tong politiko. <laughs> Di ba? To prove her claim that individual signing the petition for people's initiative were bribed o nasuhulan ha okay that is baseless siguro kausapin ko na lang siya nagmarites siguro <laughs> nakikinig sa mga marites <laughs> dalawa yun. <laughs> ha nakikinig sa marites tapos nagmarites <laughs> kung ano yung napakinggan tapos, sinabi, parang ganito lang yan, no? parang ito lang, si buwakang Ina. <laughs> I like her to prove it. And you know, she has the proper means and ways and she can go to whatever court. Ah, hinamon talaga. Comelec. Hinahamon ka. Oy, ikaw, maldita ng bayan. Hinahamon ka ng ninong ko. I-prove mo daw na siya ha? Ay nagsuhol diyan sa People's Initiative. Huwag kang nakikimarites. Huwag kang magmarites. Prove it. Pumunta ka sa korte sa COMELEC. Ayan ang matinding hamon. Yan ang sinasabi natin na sinasabi niya rin dati. Huwag n'yong galitin ang kapatid ko. O ngayon, sabihin natin sa kanya, back at you. Huwag mong galitin ang pinsan mo, bitch. <laughs> O, oh, di ba? tapang ng salita, mga kababayan. Direct to the point. Wala nang paligoy-ligoy. Prove it. Kasi maraming marites na lumalabas dyan sa Senate. Lot of speculations. <laughs> Let's leave it up to them. Ayan. Ayan na talaga. O nga naman. You are accusing and then you said definitely Therefore, meron ka ng mga ebidensya. Without a doubt, dinipay natin yung definitely, without a doubt, sure na sure na si Martin ay nagsusuhol. 20 million kada distrito. Ayan. O, sabi ni Martin, prove it. Pumunta ka sa korte, sa komelek. Huwag kang nagkikinig sa marites. Huwag kang nagmamarites. At sa Senado, Maraming lumalabas dyan. Maraming marites. Correct. Naalala nyo, di ba, galit na galit si Jingoy, galit na galit si Robin, galit na galit sila dahil meron pong lumabas na, ba, na ano, yung chismis na di umano na ibabalik daw yung CIF ni Tamilmil. At nangyari yon sa kanilang executive session. So therefore, ha? Therefore, tama si Ninong Martin na maraming marites dyan sa Senado. Ano nangyari sa investigasyon na yon, Di ba, inutusan nila si Binay na mag-imbestiga kung sino yung nag-marites ng kanilang executive session. Hanggang ngayon, wala. Dahil, at siguro, tatanong tayo, alam nyo na siguro kung sino yung nag-marites. <laughs> Kaya, ayaw nang ilabas yung report isa publiko. O, oh, Senator Binay, ano na ang nangyari sa iyong investigasyon doon sa leakage ng inyong executive session, yung kasagsagan kainitan ng CIF ni Tamilmil? Ano na nangyari? Na kayo ang natamil Mil. Kasi, maybe, ladies and gentlemen, they already know or knew sino yung nagmarites. <laughs> Isa ba sa mga kasamahan ninyo? Di ba nung Martin? wag ka kasing nakikinig sa marites At huwag kang magmarites <laughs> Kala nyo ha Kasi kayo pinopoke At lalo nyong uh, ini-instigate ang bear. Di ba sinasabi ko yan? Hanggat nananahimik ang bear, wala, wag niyong sundutin ng, sundutin ng ganyan. Do not poke and provoke the bear. Kasi pag hinampas ka niyan, baka ikaw ay magmakaawa. <laughs> Nagsalita na mga kababayan kasi puno na ang di ba? Eh. Diba? Ulitin natin para <laughs> Eto, it doesn't have to be true. This is the truth, ha, na sinabi. Maganda sana kung may video, pero alam ko na panood nyo na lahat yan. Dito na lang. Quote. Ulitin ko lang. That is baseless. Ha? Mat matino pa nga eh. Mukhang mas matindi pa pinag-aralan ni Martin eh. Meron siyang good manners and right conduct. Eh eto, nasaan ang good manners and right conduct nito. Wala. Kasi, galing sa Duterte. <laughs> di ba gumaganon nga si Digong, oh? <laughs> Tapos nagmumura. Tapos nananapak naman si Tamilmin oh, di ba? Mga sanggano. <laughs> Walang GMRC. <laughs> Kaya tignan nyo ang mga kabataan ngayon. Follow the leader. Eh, sino ba leader nun? Yung taong dadaling kayo sa perdition. Baka magtanong kayo, Tokis, ano ba yung perdition? Yung perdition na sinasabi ni Pulong. Ano ba sabi ni Duterte? Ayan ano Equivalent. Synonyms. <laughs> perdition equals impierno. <laughs> Kasi yung perdition, papapahirap. Tignan nyo meaning. o, oh, ito. Ulitin ulit natin para igawin nating naratiba. Sampal ito kay Martes. <laughs> May bago na naman tayong pangalan. Amy Malditang Marites Marcos Duterte. <laughs> Itong ano eh, buti na lang, hindi umaha alam nyo sa totoo lang, kung may babaeng Pinocchio, ayan na. <laughs> si Malditang Marites. Pero ibang iba ang, iba ang sa kanya. <laughs> ang kate ng baba ko. Teka lang. na ako ng balbas. <laughs> ang kate. ang kate, ang kate ng baba ko. <laughs> Di ba? Ito ba yung lady version ni no Renato Reyes? <laughs> Yung nagwewelga, yung nakamakplot. <laughs> Ayaw sa Amerikano pero nakamakplot. <laughs> ay, ay o nga pala, shout out po uh, sa mother ni Eloralis Liz. Yung pinaplas po natin diyan sa screen, no? Uh, si Miss Aurora. Oh, no, Miss Aurora, shout out po sa inyo, no? Hope you have a nice day. God bless sa mga taga Palawan shout out po Sambales shout out Pangasinan Ilocos shout out at sa ating mga OFWs salut po you are our modern heroes no alam ko marami sa inyo ang miss na miss ng inyong mga pamilya hopefully eh, keep doing what you are doing modern heroes po <laughs> no sana, sana you find this video laughable <laughs> hindi muna tayo magagalit tatawa muna tayo ng tatawa. Ba? Baka naman kayo nauutok na dyan. <laughs> diba? Natatawa lang kasi ako dito. Kay Maldita ng bayan. May bago na naman tayong moniker sa kanya. Senator Amy Malditang Marites. <laughs> Marcos Duterte. <laughs> Kapinambaba ako talaga. <laughs> The modern day Pinokia. ay ewan. ulitin natin. Sagot ni Nong Martin. That is baseless. Siguro, kausapin ko na lang siya. Nagmarites siguro. <laughs> Nakikinig sa mga marites. <laughs> Ikaw kasi marites. Palitan mo na pangalan mo. <laughs> May classmate ako nung high school, si Marites. Ay, eh, maganda naman yun. Oh, maganda po si Marites. Hindi ko na po sasabihin yung last name. Baka <laughs> Alam na po nung mga classmate ko nung high school, si Marites maganda yan. No? Kala nyo? Official po namin sa CAT yun. Nangyari <laughs> tayo kay madam. <laughs> o, oh, ito pa. Ulitin natin yan. Gagatungan natin to. I like her to prove it. Ha? Huh? Hey! Dakilang <laughs> malditang Marites. <laughs> I-prove mo daw. I like her to prove it. And you know, she uh, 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 basahin natin to ng mga may konyo, may slang. I would like her to prove it, and you know, <laughs> she has the proper means and ways, and she can go to whatever court. Komilek. Prove it, kasi maraming marites <laughs> na lumalabas dyan sa Senate. Lot of speculations. Let's leave it up to them. <laughs> Natatawa pa ako mga kababayan, segway tayo. Yung mga kababayan natin Pinoy, pag nanonood ako nung Give Me Five dun sa It Bulaga, TBJ, Double Cards, yung iba no, sasabi nila, oh, pili ng category, sasabihin ni Boss, ni Boss Big, Ayan. sasabi nila, Lugar. <laughs> ha? Saan so, ko, Lugar. Ano yun? Sabi <laughs> ko, inulit-ulit na, Lugar. <laughs> ano yung Lugar? lugar. <laughs> kayo ba minsan naggaganong kayo? Kasi naman, lugar. <laughs> Ewan ko. Natatawa na lang po ako na nababanas kasi ako mga kababayan. Kasi, kung sino pa yung pinsan mo, naka mag anak mo naman. Romualdez naman kayo sa nanay, hindi nga lang sa tatay eh bakit pilit mong sinisira? Sinatora ay may Marcos, ang dakilang malditang marites ng bayan. Paliwanag nyo sa amin ni BP Sara Tamilmil. Ano ang dahilan ninyo? Bakit ninyo uh, inaaway? Sinisira ang Speaker of the House. Kung sinasabi mo nagtatampyo sa'yo, dahil kumampi siya sa, kumampika ka sa Duterte. So be it. Pero sinira ka ba niya in public? Inaway ka ba niya in public? Ikaw lang. Ikaw kasi ang kumukuha ng simpatya. Baka ikaw ang may ambisyon. Kasi baka tatakbo ka for re-election sa 2025 for senatorial race. O baka meron ka pang mas matinding ambisyon Baka kayo yung tambaluslos. Paliwanag nyo sa amin. Bakit patuloy nyong sinisira, inaaway si speaker? Ano ang ginawa niya sa inyo? Kung legit, makatotohanan, yung paninira niya sa inyo, panggugulo niya sa inyo, aside from your personal ill to each other, no? Yung bang sinisira kayo dahil ayaw niya na makalabang kayo sa politika? No? Pwede siguro paniwalaan namin kayo. Pero this is personal eh. No? Sinasabi niyo inaaway ang kaalyado? Nasaan? Patunayan. Ni hindi nga nagsalita, ngayon lang eh. Kayo ang ngaw-ngaw na -ngaw -ngaw, ngaw ngaw Kayo ang salita ng salita. Tapos pabiktim pa kayo. No? kayo ang kumukuha ng simpatya ng publiko by destroying the credibility of the Speaker of the House. Lahat, binato nyo na. O ngayon, nakakuha kayo ng mga kakampi ninyo. Sino? Yung mga senador. Di po ba? Bakit? Ang tanong natin, mga kababayan, kung may problema naman pala sa People's Initiative, bakit si Manuel lang ang dumadak-dak? Wala si Bro, sa asa si Castro, <laughs> Di po ba? O baka sabi lang kasi dumadaldal na si Lagman. So yun na lang. Di po ba? O. Yun ang masakit eh. Sarili mong pinsan. Siguro hindi tinuturing ni Amy na kadugo niya si Martin. Hindi na yan po politika eh. Ano na yun? Mudslinging na yan eh. Di ba? Pangbababa na yan. That is the lowest of the low pagdating sa politika you are uh, destroying the character. Character assassination na po. No, lahat binabato na eh. Di po ba? Si Duterte, yung tatay, sinabing rati ng Congress. si said, therefore, sino ang, may sino ang leader? Si Speaker. Si Eric, sinabihan na one, may 1.8 billion pounds. Pero hindi pa rin nagsalita ang Speaker. Wala. Tahimik, nagtatrabaho. Pinagkakatiliwalaan pa ng Presidente. Pinapadala sa mga conferences kasama sa mga foreign trip. Di po ba? Tapos yung sarili mong kamag-anak. Sabagay, sabi ni Amy, ano, walang kamakamag-anak. No? Pagdating sa unahin ng bayan. Pero ang ginagawa niyo po, hindi unahin ng bayan. Personal. Hindi ko binabay yung una para sa bayan. No? Hindi po para sa bayan ang ginagawa niyo para sirain ang isang leader ng kongreso. Yung lower house. O, ano pa ang sagot dyan ni Ninong Martin sa kanya? While not agreeing with Senator Marcos, Romualdez said he respects her. O, ba diba? Nire-respeto niya pa. Pero, can Amy Marcos say the same? Na nire-respeto niya pa rin si Martin. Di ba? Wala. Wala tayong narinig na ganyan. Puro pagbabato ng putik. Ito pa sabi oh. I have nothing but deepest respect and of course allow a cousin to help a cousin. We leave it at that. I respect her opinions but some of them I don't necessarily agree with and I don't necessarily believe there are basis. O oh, tama. Very logical. Very uh, yung straightforward matiwasay na pagbibitaw ng mga salita. So, sino ngayon ang season politician? Sino ngayon ang aral? Sino ang may etiquette? Eto ba? O si speaker? The way na nagbitaw ng statement si speaker. Di po ba? O. Oh. Piling kasi ni Amy, matanda siya, kaya siya ang masusunod. Piling niya, boss siya, hindi. Sabi ko sa inyo, hindi lahat po ng nakakatanda ay tama. Okay? So, yun lang sagot ni Ninong. I still respect her. Prove her allegations. No? Uh, wag kang nakikimarites at wag kang magmarites. <laughs> at ang sabi pa ni Ninong na, Oo, pwede naman akong makinig sa kanya, but hindi naman lahat pwedeng paniwalaan. Pwedeng hindi mag-agree. Di po ba? Ganun talaga. Pero, ang ginagawa ni Amy, mudslinging eh. Character assassination and trial by publicity na. No? Na lahat binabato sa media, maski na pang personal. Oh. Ngayon, meron pa pong isa dyan. Eto pa. No? Hindi lang si Martin ang patuloy niyang sinisira. Pati ang administrasyon ng kapatid niya. Grabe mga kababayan. Kasi, diyan po sa balita na ito ng rmn.ph Planong support rally para kay PBBM pinagdududahan ng isang senador. O, sino yung isang senador? O, ayan po, yung quote card. oh ha? Sabi yan ni Amy, ha? Sa January 28, magkakaroon ng hakutan, malaking hakutan sa gobyerno, ang pamalaan na order ng mga direktor mga ASEC na magkakaroon ng BBM loyalty rally sa January 28. At yung mga government employee obligadong pumunta may sahod pa, no? Ang pinaghuhugutan diyan ni Senatora Amy Malditang Marites ng Bayan ay yun daw pong may nakuha siyang memorandum from partik uh, isang USEC sa isang departamento ng gobyerno na mandatory daw silang umatin kasi yun daw po ay loyalty check no para kay Pangulong Bongbong Marcos. Magkakaroon ng hakutan, magkakaroon ng bayaran, magkakaroon ng libreng uh, pasahe. No? Yan ang allusion. Yan ang gusto na namang iparating ni Amy, ha? Ayun oh, no? sabi niya dito, Ayon kay Senator Marcos bigla na lang siya nakatanggap ng notice mula sa isang undersecretary na hindi nito pinangalanan kung saan sa January 38 magkakaroon ng pagtitipon tipon para pagpapakita ng suporta kay PBBM loyalty check niya di po ba Now etong itong ano sinasabi niya pa sa kanyang kapatid ay dahil daw po insecure o tagilid ang nagkasaran ng, ng rally o show of force ba ito sa destabilization plot laban sa kanyang kapatid yun ang kanyang mga allusion, insinuation. Mapaghinala. Marites nga eh. Di po ba? O, oh, anong nangyari? Binerify niya ba yan? Nagbigay na siya ng statement na malaking hakutan, may bayaran, may pakain, libreng transportasyon, ha? sapilitan, pinupuwersa para lang ipakita ang suporta sa kanyang kapatid. Dahil daw po daw sa in connection to destabilization plan. Ha? So kung wala po tayong maaring maikontra dito, paniniwalaan na lang natin yan. Di po ba? Sasabihin na lang natin, mano naman, kung magkaroon kami ng loyalty check, eh loyalist, loyalista kami. No, papakita lang namin na kaming mga loyalista ay susuporta sa isang Marcos na namumuno ngayon. Di ba? Ah, ayunan na lang natin yan. Ang ipo, di ididibang na lang natin. Hindi kami nabayaran. Pero kahit na ano pang sabihin nyo na hindi kayo nabayaran, hindi kayo nasuhulan, kasi yun na ang naratiba yun na yung unang inilabas. Kahit na ano pang sabihin yung hindi totoo yan, nauna na eh. Nauna yung malicious information. Nandun na. Kaya ang ibang tao na hindi na lang magsasaliksik o paniniwalaan na lang to kasi isang prominenteng tao ito, kilalang tao ito, kilalang blogger, influencer ito, yun na lang paniniwalaan namin. ba? Diba? The ill will of these people is spreading false information. Ang gagawin na lang nito, hindi na sila magre-research. E tayo, nakita po natin. Ha? Diyan po sa Presidential Communications Office official Facebook page, ayan po, posted January 24. Ano sa Yan. Kita nyo yan? Picture na yan. Bagong Pilipinas kick-off rally sa Kirino. Yun din ang sinasabi ni Amy. Sa Kirino gagawin yan. Yung sinasabi niyang loyalty check na may bayaran, may suhulan, pagkain, libreng transportasyon. Loyalty check para kay Pangulong BBM Marcos at obligado lahat ang government employee perusahan. Bakit hindi mo ipakita sa amin yung natanggap mo na sinasabi mong uh, notice mula sa isang USEC? Nasaan? Tipo ba? Ano ang sabi ng PCO? Sa darating na linggo, ika-28 ng uh, January Ha? 2024, huwag palagpasin ang pagkakataong maging bahagi ng pagbagbago sa bagong Pilipinas. Kick off rally. Yung slogan, yung gustong ipamalas ng ating Pangulo sa atin na bagong Pilipinas, di ba lagi niya sinasabi niya, dumating na po ang bagong Pilipinas. Iki-kick off rally na. Pero iba po ang interpretation nung notice na ibinigay ng USEC kay Amy Marcos. Hindi niya pinaliwanag, hindi niya pinakita eh. Kung ano talaga yung nilalaman ng notice na yon. Kayo diyan PCO, nagbigay ba kayo ng notice sa lahat ng government employee na sinasabing loyalty check? Bakit hindi nyo i-debunk 'yon? There is a misinformation PCO, Secretary Cheroy Gerapil, it doesn't concern the First Lady. It doesn't uh, it concerns the PBBM. Oh, misinformation 'yan nung USEC. Ibinigay niya daw kay Amy, imbestigahan niyo. Baka nagbigay kayo ng memo pero binago. Nasaan yung original memo o notice? 'Di ba? Ay nang sabi ni Amy. Sa ulat dito, oh. oh. 'Di ba? Duda siya. Tamang hinala, paranoid puto. Kung baga sa ano, may PTSD si Amy Marcos si malditang marites ng bayan. ba? Diba? Pati kilos at galaw ng kanyang kapatid, pinagdududuhan. Hindi niya kayang suportahan. Piling niya, siya ang presidente. Eh kasi bitter eh. Hindi siya ang tumakbong presidente. ba? Diba? Ngayon, masama ba magkaroon ng loyalist rally? Kung meron ng mga private organization na magfa Basta hindi galing ang pondo sa gobyerno. Pero hindi po eh. Hindi po ito loyalty rally for PBBM or to his administration or for any destabilization plot to show support. But to show support dito sa bagong Pilipinas na programa ng kanyang kapatid. Ha? Ito pa sabi, oh, sumama sa bagong Pilipinas kick-off rally sa Quirino Gastan kung saan bukas din ang iba't ibang government agencies para maghatid ng sari-saring serbisyo. O, oh, di ba? Nandun yung mga government agencies. Pinapapunta siguro para rep to represent their department or their agencies. So, anong masama? Is it a mandatory or uh, ano lang, uh, ano tawag doon? Yung kung gusto mo lang. Ipakita niyo yung memo, Senadora Amy. Eh, wala eh. Wala ka naman pinapakita sa amin na, oh, ito yung memo galing sa PCO. Ha? Obligado, mandatory lahat sila at ito ay isang loyalty rally kay PBBM dahil nga po para suporta sa destabilization yung kontrahin ng destabilization. Di po ba? Nakakahiya ka naman, no? Insecure daw ang mga taong loyalista sa kanyang kapatid. Baka kayo ang insecure. Ikaw ang insecure na insecure. Senatora Amy Malditang Marites ng Bayan. 'di ba? Insecure siya sa kapatid niya kasi mas maraming sumusuporta ngayon sa kapatid niya kaysa sa kanya. Parang ikaw na ang ano, ang nagbabaon sa sarili mo. Senatora Amy Maldita, uh, maldita ang Marites ng bayan. Pero mo imamalay niya yung notice? Pinaliwanag ba sa'yo ng USEC yan na yan nga yan, loyalty rally? So, ibig sabihin, si Aloy Garapil, ito palang bagong Pilipinas mo, kick-off rally, ay hindi talaga kick-off rally yan ng bagong Pilipinas. Hindi yan, kundi loyalty rally. Kasi yan ang sinasabi nitong si Malditang Marites ng bayan. di ba? O, oh, kayo mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Without presenting any proof nito, na yung nakuha daw niyang notice sa USIC ay isang loyalty check rally. Para kasi mga insecure ang mga taong sumusuporta kay PBBM at dahil nga sa banta ng destabilization plan. Pero sinabi ng PCO, oh, January 28, the same date. So ibig sabihin may loyalty rally do tapos may bagong Pilipinas kick-off rally dito. Dalawa, magkaiba ba yun? Ha? Senatora Aimee? Hindi. Para lang, meron ka na namang imarites sa amin na paninira sa gobyerno ng kapatid mo. Ito mga kababayan, ang siyang sisira. Siya ba, baka siya, baka siya lang ha, siya lang ha. Ang tra traitor sa kanyang kapatid. Kunwa kunwari pa siyang wag yung ganyang ganyaning ang ading ko, pero ikaw ang sumusobra. Senadora, ay may malditang marites ng bayan, Marcos. Ikaw na mismo ang sumisira sa imahe ng, iyo, ng administrasyon ng iyong kapatid. Anong dahilan mo? naiinggit ka? Bakit nung nag yung mga supporter ng poon mong si Duterte na dadalhin kayo sa impyerno, nung nag sila sa Quezon City Regional Trial Court para suportahan ang poon mo na dadalhin kayo sa perdition, hindi ka nagsalita. Di ba? Wala kang statement. Pero pagdating dito, sa bagong Pilipinas kick-off rally ng, ng PCO para suportahan ng administrasyon, ang programa ng administrasyon ng sarili mong kapatid. Kadokumo, Marcos yan. O? Kung hindi Marcos yan, patunayan mo. O baka ikaw ang hindi Marcos, nagtatanong lang. E imamalain mo? Dahil lang sa binigay na sa iyong notice na galing sa isang USEC na hindi mo mapangalanan at hindi mo mapakita ang ebidensya na totoo nga yung notice? Ayan, no? Oh, binasa natin sa inyo. The same day po The same day. Diba? Bastos ito eh. Classic textbook lang ng mga Duterte, ng idolo niyan, dadalin siya sa perdition. Kayo na lang ang pumunta sa perdition. I want to go to paradise or to heaven. It's much better there. Kasi sabi ni Christ, there's a lot of mansions there in heaven. And I want to live in a mansion in heaven eh kayo, marami kayong mansion dun sa perdition. Pero kayo ay, ano, baka tusukan, pasukan ng mga kaktus o alubera. o di kaya, yung pinya. <laughs> di ba mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Siya ang gumigiba. Siya ang destroyer. Siya ang magkakanulo sa kanyang pinsan, sa kanyang kapatid. Kasi yung magpinsan na si Nong, PBBM at Martin ay magkasundo. At sinabi rin ni Amy, ang kasundo niya ay yung panganay na kapatid ni Martin. O, oh, so therefore, hindi mo nga makakasundo yan kasi ang kabadi-badi mo yung isa eh. Di po ba? At ano ang ginawa sa'yo ni Martin? At ano ang ginawa sa'yo ni PBBM? Bakit ganyan ka makapanira? Di po ba? Pinuhin mo, sarili mo na ng history. Sariling mag anak na naman ang gigiba sa isang Marcos. Papayagan nyo ba yan? Kayong mga loyalista, papayagan nyo ba yan? Ang tuwang-tuwa po dito, mga kababayan, sinasabi ko sa inyo, ang panalo dito ay ang mga anti-Marcos, ang mga dilaw. Bakit? Kasi sila-sila nag-aaway na. Marcos Romualdez Marcos, nag-aaway na. Nag, nag-aano uh, uh, sisiraan sa publiko. Natutuwa po diyan yung mga jackals, itong mga hyenas na mga anti-Marcos at dilawans at kasama na ang mga burak supporter ng Duterte. Baka nga yan, no? Merong diyan dilaw o anti-Marcos na pinapanigan ni Amy eh sino yun? Hindi ko, di ba? Anti-Marcos 'yun <laughs> Di ba sabi niya, nanay ko eh, aktivista anti Marcos eh. di ba? O yan, no? anti Marcos. Sinong kinapitan ni Digong? Dilaw, anti Marcos. Kaya tuwang-tuwa kaya itong mga dilaw, bayan nyo lang sila diyang magsiraan. Pa kaya pag nasira na sila, mabango na ang pangalan natin. Ayun! Kaya itong dilaw, nagpupuan po yan. No? Kaya kunwari kumakampi sa admin, pero hindi. Mga ano rin yan, ulupong. Di po ba? Kaya ang mga loyalista at itutong si PBBM dapat mag-ingat. At huwag niyong pahintulutan na makabalik ang dilaw sa gobyerno. Yung totoong dilaw, yung hahawak ulit sila ng mga matataas na pwesto tulad ng presidente, vice-presidente. No? Yan. Sa so bagay, marami namang dilaw ngayon na magagaling. Pero yung mga bulok na dilaw, huwag niyo nang ibalik. Sila po ang tuwang-tuwa dyan. Sila ang panalo dyan. O ano ang endgame ni Aimee? ang end niya masira si Martin, tanggalin as his speaker, baka tuluyan ding sirain si PBBM at ipalit yung kanyang tamil-mil na best friend. O, oh, tanong, kayo mga loyalista, papayagan nyo ba yan? Tayong mga supporters ng admin na ito, papayagan nyo pa yan? No way! ba? Diba? No way, Jose! <laughs> Not in his term ni PBBM. Sa termino ta milmil, bahala na sila mag-away-away ng mga dilaw dyan. <laughs> mga anti-Duterte. Pero this time na, no. tay papayag. No? Si Aimee Marcos hanggang salita lang 'yan. Manira siya hanggang sa manira siya. 'Yan ang magiging legacy niya. Ang malditang Marites ng bayan. Ang sumira sa sariling kamag-anak, o di ba? History repeating itself hindi na natuto. Siya, hate na hate niya, yun pala, ginagawa niya, hindi niya lang nalalaman. Walang nagsasabing sa kanya. O ngayon, sinasabi ko sa iyo, history is repeating itself at ikaw na mismo ang gumigiba. Ikaw na mismo ang gumagawa nun. ba diba? Ikaw na ang naglabas ng mga baho ng pamilya mo nung pelikula mo pa lang. Di po ba? O. Kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.